Pa-scan na lang nato usab kay naagi na yung mga DTC. Oo, ipa-delete lang. Parang yan ah. Sige lang, kana, dalera na kabayo. Problema supply sa computer box. Ayan. Ayan, napalabasan na natin ang supply sa computer box. Nag-direct muna tayo. Okay na yan. Nissan Patrol. Request for replace sana sila ng computer box. Ayan, ayos na. Okay. You're done. Nissan Patrol. Cranking no start. Enroll natin ng mga 4 hours. Ayun. Okay.